Good morning mga loads. Bike tour tayo ngayon. Tayo ng Novaliches. Okay na. Gagawa natin ng pito. Lalagyan natin ng para sa L300 yung pinto, yung lock nya. Pero double tire na siya. Lalabas to. Ayusin na lang yung yung kasoy. Lalagyan natin ng mga saya. Walang saya yan. Ngayon lalagyan na. Gumanda na forma. Doon yung isa yun yung pangalawang gagawin, yung blue. Yan, gagawin ko yan. Sa pinto. Kaya yung mga upuan, lumaki na yung tambol pang double tire na. Ilagay naman natin itong pan. Ito, lagay yung panas doon. Pagka yun, sa stainless sa gitna. Lagay ng pan. Yung sasakay na magugulay, yung mga gulay hindi pa pawisan, hindi ba initan yung mga gulay. Okay na. Tingin na yung ko. Meron pang handle dito. So, kulang na lang sa harang. Cover na lang yung kulang, cover. Yan, malaki na yung tambol niya. Pang double tire na siya.
double tire na. And single tire pa lang ngayon. Oh. Double tire kasi yan eh. Kaya pinalakihan yung pinaka ganito, tambol. Kargahan kasi ito ng mga gulay eh.